Pudpud na yung gulong ko. Talagang kailangan ko na magpalit nito. Wow! Pudpud na ang gulong. Hindi na to papasa sa sunod na ano, sa inspection nito. Pudpud na yun. Pudpud na ang gulong. Kailangan na magpalit. Yung ilaw, gumagana sila. Ay no, naku po. Wala na akong makita nga. Okay. Naayos na ni Miss. Bobtail tayo guys, bobtail mula dito hanggang dun sa pipikapan natin, yung pipikapin ko. Yung belt. Alright you guys, good afternoon. Dito tayo ngayon sa ating yard. Balik biyahe tayo, as you guys can see. Yan. At abot ko kay Mrs. to mga abubot ko, yung mga baon ko. Para may salansan niya doon. Tapos inspection kunin ko muna yung truck bago ano, i-check natin ang ano niya. Dalawang tubig lang. Okay. Inspeksyonin natin ang mga langis-langisan ni Cordape. Guys, everything okay? Make sure that you guys everything okay. Hana. Ito lang ano. Alisin mo yung mga ano lang. Ay, alisin mo yung mga ano dyan. Ito yun oh, yung ano. Yan. Para dyan lang ito mga ito. Yan, ilagay mo ito doon sa aking lagayan. Okay. Sa kanila yan. Para sa bata, baon nila yan. Dumbbell. Kailangan natin dumbbells. Wow! Ana, dumbbell, barbell, pang palaki ng katawan. Oh, kaya mo yan, nagbubuhat ka rin eh. Oh, alright. Kaya ni mami yan. Yung sa kabila, alam mo kung pwesto yan. Wala na, yan lang ba yan? Okay. Rado natin may yan. Everything okay? Can I scooter? No, because there's no pavement here. Gonna close it now. Okay, Baki. Kiss. Say hi. Bye. Mwah. Mwah. I will go get Baki. Bye-bye. Yeah. Paalam tayo na maayos sa mga bata guys. Para hindi umiyak to si Baki, kailangan ito nahalikan eh. Kiss. Si bye-bye to the camera. Yeah. Bye-bye, camera. Bye-bye to the camera. Inspeksyonin natin ang truck guys. Buksan natin ang ano, hood. Pero mag-login muna tayo rito. Okay, login muna tayo.
Ano, isiksik mo lahat, Han? Oh, hindi pa to pa, ano kasi hindi naka-under yung truck mo. Oo. Baka makalimutan mong i-on ito. Ay, ano mo lang, pindutin mo lang dyan. Hindi nga umaka-on. Kasarado ba? Patay yung truck mo. Okay, hold on kasi wala nang ano kanina, matagal. 13, so ilagay ko ang sarili ko ng DBIR on duty. Okay, inspect. Make sure naka-check. Sign, save. Okay, finish. Antayin natin yan ng 15 minutes. Babayin ko lang, i-check muna natin yung ano. Hana, mayroon ka ba bang ano rito? Tela rito? Wala ba tayo dyan? Hayaan mo na kung wala ka talaga. Anuin ko lang muna ito, inspeksyonin ko lang muna itong anuhan. Itong makina. Check ko yung langis niya. Check natin ang langis ni Cordapia bago tayo bumirata. Yes! Natanggal Tanggal yung ano niya rito. Ba yan? Kinalawang na. Yung para sa ano dyan, pailong. Okay, so makina, make sure may check natin engine oil. Check natin ang engine oil ni Cordapia. Bago natin i-start. Label. Okay, nandoon. Ayan, nandyan, nasa max pa. Nasa max pa. Ayan nasa max pa. Isa pa, deep pa natin. Oh, yan. Max. Yan, sa max. Max pa yan, nasa max pa. Okay pa. Di pa natin kailangan magdagdag. Tapos ilalim. Mamaya may mga naglilik dyan. Tumutulong mga kung anong langis. Paano malinis ang makina ni Cordapia. Okay. Okay. Ang kanyang coolant puno pa. Natin dito yung dating nagkaroon ng problema. Inspeksyonin natin, baka mamaya may problema. Hindi naman siya nagagasgasan. Hindi naman nagrarab. Inspection lang, inspection sa ilalim. Make sure walang tumulong langis dyan. Kasi kung mayroon, ako po hindi tayo biyabiyahe, papacheck natin. Okay. Palikod. Okay, malinis-linis pa ang rim. I-start muna natin para makita natin yung mga ilaw. Gulong. Balik natin muna dyan yun. Start. Han? Text mo sa akin yung mga pagkain ko. Ha? Oo, pupunta ako ng Watertown, Wisconsin eh. Pakilagay mo na lang dito yan. Yung ano ko pala. Yung
Yung ewan ko kung ready na pala yung ano ko, yung i-text mo nga pala si Boss Darren kung how about may ano. Yung ace natin. Text ko lang si boss. Okay. Ayos na ni Miss. Bobtail tayo guys. Bobtail mula dito hanggang dun sa pipikapan natin. Yung pipikapin ko yung load. At paano makatipid-tipid tayo. Okay. Tingnan natin dito. Kung paano na-set up ni Mrs. yung mga pagkain ko. Oh, yun. Diba ano? May gulay ako, maluwag pa pala. Itlog. Buwang na isa. May reply si boss. Wala pa namang wala pa namang 15 minutes. Antayin ko 15 minutes. Ano bang sabi ni boss? Okay. Sabi ko, hindi pa ready. Babayin natin guys. Itong kaya nakailag na rin, pare-pares na rin ng ilag. Nasilip natin. Dati ng yung belt. Yung belt, walang problema. Tingnan natin to. Subuhayin natin yung ilaw. Okay. Natin yung ilaw guys. Gumagana. Late niya gumagana. Sa taas gumagana yung mga ilaw sa taas. Signal light. Turn on natin yung hazard. Pudpud na yung gulong ko. Talagang kailangan ko na magpalit nito. Pudpud na ang gulong.
Hindi na to papasa sa sunod na ano, sa inspection nito. Pudpud na yun. Pudpud na ang gulong. Kailangan na magpalit. Yung ilaw, gumagana sila. Ay no, naku po. Wala na akong makitang ano. Wala nang makitang tread depth. Pudpud na ang gulong. Papalit na tayo next year malamang. O bago mag winter. Dito check natin yung mga wirings at saka itong ano ni Cordape na to. Ang tawag dito depth, yung differential. Baka may nalalaglag na mga tornilyo dyan. Check natin differential. Buksan ko yung ano, ilaw, hazard. Okay. Hazard. Magana ang hazard. Magana. Pinalawang na. Tatanggal ko. Oh. Tara guys, magpaalam muna tayo kay Mrs. Kiss lang tayo kay Mrs. para sa ganun ano. Ganda-ganda. Sige. Kiss kay Mami. Ay. Nakiss ko na kayo ha. Be good girl ha. Tara guys. Maraming truck ngayon ng torque oh. Maraming naka day off. Okay. Ayun guys, lahat gumagana, pati itong dito sa DAS, lahat check natin. Patayin natin itong ano. Right signal light, left signal light. Okay. Tapos ilagay natin dito yung ating ano, address na pupuntahan. Okay. Tapos ano ko itong ano. Okay, so gaya ko ng start the trip. Trip mo number 99336. Okay. Buksan lang natin to kasi patay yata. Oy, naka-turn on na.
Ayun. Guys, tara. Alright guys, let's go. Bobtail tayo ngayon, bobtail. Dashboard. Make sure ko nga. Bobtail. Okay. Leaving Turk Yard. Alright you guys, ayan, alis na tayo. Focus lang muna ako sa pagdadrive ko, no? Maraming salamat sa inyong walang sawang panunod sa video vlog natin guys. Kita-kita tayo sa karsada. Punta tayo ng Watertown, Wisconsin. Okay. Diyan naman sila misis sa likod. Bobtail tayo ngayon, bobtail, wala tayong trailer. In 1/2 mile, turn right on Highway 27. Okay. Okay guys, so paano hanggang sa muli natin pagkikita. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo lagi. Peace up guys. Bye bye. Lakay Pinoy Tracker.